yung pinsan namin na ano, galing sa ibang lugar. Magkikita-kita naman kami. Pero dito sa ano, dadaanan namin guys, shortcut. Rough road. Rough road ang daanan dito. So ito guys, samahan nyo kami. Tara. Video na cat. Yan, malapit na kami guys. Dito sa Villa Farming. Malapit na kami sa bahay ng uncle namin. And guys, nandito na kami. Kakain na kami guys. Kain na po kami. Ayan, yung auntie ko na uncle. Sila. Kakain na kami. May patatim. Yun, no? Oh, ulam. Ulam. Len, may kan na. Patatim. Manok. Manok. Eh, manok na. Ano yan? Sa pala Adobo. dubing ka. Kitang panubaling pa ni Allen. Salata. Nawawala kami guys. Iba na yung napuntahan namin. So, ito guys, on the way na kami. Ano kami kanina na nawala kami. Nawala ng daanan namin. End of road. Naligaw kami guys. Iba yung napuntahan namin kaya bumalik kami. Bale, dito sa napuntahan namin ay walang pagkuhanan ng gas. Kaya doon na lang kami sa kantin kumuha. Kasi kulang na yung gas namin pauwi. Dahil sa nagkaligaw-ligaw kami. Kaya eto, dito na kami. On the way na guys. Around 5:38 ng hapon na. Kanina umalis kami doon sa pinanggalingan namin. Alas 5. Sakto. So ayan. Tingnan na lang natin yung daanan natin guys. Sobrang hirap. Rough road. Tapos may mga ano siya. Then, may mga semento din ah. Kompleto. Medyo malayo-layo pa kami guys. Pero maganda dito. Fresh air. Fresh air. Hindi kasi namin ka. Kita ng adalugan lang. Basta ang kababain niya yung Ilocano. Tagalogom. Na baka Tagalog. Daka na. Puro Ilocano, Dagaya. Oops. Nagpapasyal mo lang. Nagpapasyal na eh. Nagpapasyal mo. Ito na kami guys. Sa may ano, ito si Rangtay. Rangtay sa Ilocano. Tulay sa Tagalog. Ayan yung matirik na daanan. Mababa. Tapos kotse lang yung gamit namin guys. Woo! Grabe ah.
lang pala. Oh. Nakakaloka. Pero karayamit sa ngawan danom naman. Ha? Lutit lang. Baka sawangan ng tugay. Ano? Yung dating gamit ko yung Tucson. Ano lang dito? It sound right, boy. Ay, pungan. Ayan. Ito na kami guys sa Divinan Jones. Ayan. Hello guys! Nandito na po kami ngayon sa bahay. Nakarating na po kami. Galing po kami ng Villa Fermin, Itiaga, Isabela. Ayan. So kung napapansin nyo guys, yung mangga nandito yun sa harapan ko. Binigay po ito ng auntie at uncle ko na nandun. So, shout out rin kay Kuya Ferdinand Iglesia. Isa siyang principal dyan sa Cavite. Ayan, so nakikita-kita kami kanina doon at ito binigay nila sa amin guys. Ito naman ay anuhin ko, hati-hatiin ko, paghahatian namin nila ate tsaka nila tatay guys. So, maraming salamat uncle, auntie sa binigay ninyo sa amin na ayuda. Ayan, so ulitin po. Ayan. Salamat guys din po sa panunod ng aking video hanggang sa pagpunta at hanggang sa pauwi natin ito sa bahay guys. At ayun nga po, kung bago ka lang sa aking channel, i-click mo na ang subscribe at ang bell button para updated ka lagi sa aking mga videos. Ayan, kung hindi ka pa naman nakapag-click ng like at share, i-click mo na ang like at share at mag-comment ka na rin po sa bandang ibaba. Hanggang dito na lang guys and bye-bye!